Ang bawat salitang nakasulat sa loob ng kontrata ay tila sumasaksak sa sugatan niyang puso. Kaya niyang patawarin si Troy sa lahat maliban sa isang bagay. Ang dalawang linya sa kontrata ang nagpagalit sa kanya. Ang bata ay mananatili sa buong pag-iingat ng ama at ang ina ay pipigilan na makilala ang bata. Anong akala niya sa kanyang sarili? Sino siya upang magpasya nito? Kahit hindi niya inaasahan ang isang bata, kung sa isang araw ay magkakaanak siya, mamahalin niya ito ng buong puso. Hindi mararanasan ng kanyang anak ang naranasan niya noong bata siya. Ngayon ay alam na niya ang dahilan ng paghinto ni Troy sa pagitan na kanilang mainit na session. Bakit hindi nito matingnan ang kanyang mga mata? Bakit hindi siya nito minahal? Ang taong pinagbuksan niya ay muling pinaglaruan ang kanyang puso. Paano nito nagawang paglaruan ang kanyang damdamin? Habang iniisip niya na baka inaalagaan siya nito. Ngunit inaalagaan lamang pala nito ang kontrata at ang mamanahing. Pakiramdam ni Ellen ay para siyang isang susi na itatapon kapag nagamit na siya nito. Alam niyang nilinaw nito sa kanya kung gaano nito kinasusoklaman ang idea ng pagpapakasal sa kanya. Pero ito, ang panlilin lang ay hindi niya inaasahan. Gabi noon at nakahiga siya sa parehong lugar at umiiyak sa huling apat na oras. Gusto niyang lumabas. Gusto niya ang anumang bagay na maaaring magpapawi sa sakit ng kanyang puso. Anumang bagay na makakadistract sa kanya mula sa katotohanan wala siyang ginawang mali sa buong buhay niya. Isa siyang masunuring anak na nakikinig sa kanyang mga magulang at sa kanyang asawa. Ngunit ngayon ay hindi na. Para saan pa? Isinuot niya ang napakaseksing damit at nagtungo sa isang sikat na bar. Pagkapasok ng bar, walang pag-aalin lang ang nagtungo siya sa bartender. Super strong double. Ngumiti sa kanya ang bartender at binigyan siya ng baso. Ang kanyang telepono ay patuloy na nagpa-vibrate sa kanyang kamay at nakita niya si Troy na tumatawag. Ang namumuong luha ay nagpalabo sa kanyang paningin. Pinindot niya ang kanyang telepono sa silent mode at nilagok ang inumin sa kanyang mga kamay. Mukhang nagulat sa kanya ang bartender nang umorder siya ng isa pang baso. Kumuha siya ng pera sa kanyang wallet at iniabot sa bartender. Keep the change. Sumigaw siya sa malakas na musika habang ang espiritu ng alak ay pumapasok sa kanyang katawan. Wala siyang pa-ka-alam sa sino man ngayon. Ang kanyang mga magulang, si Rose, si Thomas at si Troy, ang kanyang reputasyon, ang kanyang posisyon, lahat ay bumagsak sa kanal habang bumababa ang whiskey sa kanyang lalamunan. Sumayaw siya sa daloy ng musika. Sa halip na matakot, nakaramdam siya na ligtas. Sa bahay ay mag-isa siyang umiiyak at natatakot. Ngunit ngayon, siya ay napapaligiran ng napakaraming hindi kilalang mukha na hindi hinuhusgahan ang kanyang nararamdaman. Dahil sa espiritu ng alak, nasanggi ng kanyang kamay ang ilang mga tao habang sumasayaw at ang kanyang takong ay tumapak sa ilang mga sapatos maingat siyang humingi ng paumanhin habang sinumpa ng mga tao ang kanyang nakatutuwang sarili. Ngunit wala siyang pakialam. Binigyan niya ang mga ito ng isang maliwanag ng ngiti at itinaas ang bote sa hangin. Ngunit ang kanyang mga aksyon ay tumigil nang dumating ang isang estranghero at hinawakan ang bote sa kanyang kamay. Easy ka lang, princess. Hindi mo naman siguro gusto na itumba ang sarili mo dito. Ang kanyang inis na mga mata ay nakarating sa isang pares ng nakangiting mga mata. Sinubukan itong makuha ang bote mula sa kanyang kamay at pilit nitong inilagay ang mga kamay sa kanyang bewang. Kita mo, ito ang sinusubukan kong sabihin sa iyo. Nang mapagtanto niya ang lahat, napaatras siya at hindi sinasadya na maapakan ang isang lalaki sa likuran niya. Bago pa man siya humingi ng tawad sa lalaki, ay ito na ang humingi ng paumanhin sa kanya para sa kanyang side. I'm sorry. Please continue. Nakatingin ito sa kanya nang muli siyang sumayaw at lumapit upang protektahan siya. Ang kanyang malaking frame ay pumipigil sa sino man upang hindi siya matamaan. Matapos ang isang oras, sa wakas ay nagpasa siyang umalis, habang ang kanyang paningin ay umiikot. Napahawak siya sa jacket ng lalaki, habang sinusubukan niyang makuha ang kanyang balanse. Umiikot ba ang mundo? Tanong nito sa kanya na ikinalito niya. Ako nga pala si Jake Miller. Masaya akong makilala ka. Hinawakan nito ang kanyang balikat para suportahan siya at ngumiti ito sa kanya. Pagkalipas ng ilang oras, So, Mr. J, sinasabi mo ba sa akin na ang gwapong katulad mo ay walang kasintahan? Tanong ni Ellen na inilagay ang kanyang mga braso sa balikat nito in a friendly manner. Oo, hindi ko pa nakikilala ang babaeng gusto ko. Tumingin si Ellen sa karamihan at itinuro ang magandang babae na may mahabang buhok. Mukhang maganda siya. Tumingin si Jake sa babaeng itinuro ni Ellen at napailing. Napangiti si Jake sa cute na sinok ni Ellen at inilalayan ang sumusuray-suray nitong katawan. Kaya mo pa bang maglakad? Nag-aala lang tanong ni Jake. Itinangon ni Ellen ang kanyang ulo bilang sagot. No problem. Hawakan mo lang ako ng mahigpit. At kasabay noon, inilagay nito ang isang kamay sa ilalim na kanyang legs. At ang isa ay sa likod na kanyang bewang. At binuhat siya. Humigpit ang pagkakahawak niya sa likod nito. Nang maramdaman niya ang pag-ikot ng mundo. Dahan-dahan siya nitong ipinasok sa loob ng sasakyan. At tinanong nito ang kanyang adres. Mabuti na lang at nasa katinoan pa rin siya. Ibinigay niya dito ang kanyang address. Hinarang ito ng gwardya sa trangkahan. Ngunit nang makitang kasama siya nito, bumukas ang gate para sa kanila. Nagulat si Maria nang makita ang isang estranghero. Nakarga-karga si Ellen papasok sa pintuan. Tinuro niya ang daan patungo sa silid ni Ellen at nagpasalamat sa paghahati dito. Kinabukasan, nagulat si Jake nang makatanggap ng malaking balita. Ang mga larawan nila ni Ellen ay nagkalat sa internet. Laking gulat niya nang malaman na ang kanyang bagong kaibigan ay hindi lamang normal na babae. Siya si Ellen Princeton, asawa ng pinakabatang bilyonaryo sa bansa na si Troy Princeton. Kumalat na parang apoy ang balita sa kanilang pagsasaya. Nagising si Ellen na masakit ang ulo at muntik ng atakihin sa puso. Ang caption ay nakakabahala gaya ng mga larawan. Buhat siya ng lalaki at ang kanyang mga braso ay nakahawak sa leeg nito habang ipinapasok siya nito sa loob ng sasakyan. Kung ang balitang nalaman niya kahapon ay nakakabahala, ang mga larawang hawak niya ngayon ay nakakapagpamanhid. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Kung sino ang dapat na magpaliwanag at kung saan magsisimula. Ang kanyang lasing na sarili ay gumawa ng isang kamalian kagabi at alam niyang ito ang pinakamalaking pagkakamali na nagawa niya sa kanyang buhay. Inihagis niya ang kanyang telepono sa kama kasabay ng mga sariwang luha na bumabagsak sa kanyang mga mata. Nagvibrate ang telepono niya at nakita niyang tumatawag si Troy. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin dito. Paano niya ito ipapaliwanag? Ang pagsunod lang niya ang hinihiling nito. At ito mismo ang sinira niya kagabi. Hindi mapindot nang nanginginig niyang mga daliri ang answer button. Wala siyang lakas ng loob. Kailangan niya ng ilang oras. Nang huminto ang tawag, nakita niya ang hindi mabilang na mensahe na nag-pop up. Hindi niya sinagot ang mga tawag nito kahapon dahil sa kanyang mga natuklasan hindi niya magawang makipag-usap ng normal at ipakitang maayos ang lahat. Kailangan niyang ipaliwanag dito ang lahat. Hindi ito dapat magduta sa kanya tulad ng iba. Kailangan niyang maniwala ito sa kanya. Pagdating ng hapon, handa na siyang kausapin ito. Tinawagan niya ito nang may pag-aalala sa kanyang puso. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang hinihintay niya na sagutin ito ang tawag. Nakasampung tawag na siya at hindi pa rin ito sumasagot. Nakaramdam siya ng takot ngayon. Natatakot siyang magalit ito sa kanya tulad ng iba. Maria, tumawag ba si Troy sa'yo kagabi? Tumango si Maria na medyo natatakot na sabihin sa kanya ang totoo. Tinanong ni sir kung nasaan ka at sinabi ko ang totoo. Tumango si Ellen at ibinalik ang kanyang tingin sa kanyang walang lamang plato. Napakaloyal ni Maria kay Troy at hindi nito magagawang magsinungaling kay Troy para sa kanyang kapakanan. Naputol ang pag-iisip niya nang tumunog ang doorbell. Binuksan ni Maria ang pinto at nagulat siya nang makita kung sino ang nakatayo doon. Ang kanyang mga magulang ay nakatayo doon at nakaramdam siya ng sobrang kaligayahan. Halos dalawang buwan niya itong hindi nakita. Excited siyang lumapit sa kanyang ama at niyakap ito. Habang galit na galit na nakatingin sa kanya ang kanyang ina. Lumapit siya sa kanyang mami upang yakapin ito. Nang bigla nitong idikit ang iskrin ng telepono sa kanyang mukha. Natigilan si Ellen sa kanyang kinatatayuan at nawala ang masayang ngiti sa kanyang mukha. Ito ba ang itinuro namin sa iyo? Ang umasal na parang isang desperadong babae kasama ng ibang lalaki. Sabi nito habang ipinapakita ang video. Napahawak si Ellen sa kanyang ulo. Hindi siya makatingin sa kanyang ina. Nanginginig ang kanyang mga labi habang umiiling ang kanyang ulo. Iningatan ka ng asawa mo. Pero hindi mo kayang pigilan ang mga paa mo. Pinagtaksilan mo si Troy. At ang reputasyon namin. Naisip mo ba kung anong ginawa mong katangahan? Mami, wala po akong ginawa. Kaibigan ko lang siya. Lumapit ang kanyang ama upang pagaanin ang loob niya. Nang bigla itong pigilan ng kanyang ina sa braso. Hindi ka lalapit sa kanya. Huwag kang magpaloko sa kanyang mga luha. Umiiyak siya sa bawat maliliit na bagay. Sa pag-aakalang madadala niya ang simpatiya natin. Isang madamdaming luha ang bumagsak sa mata ni Ellen nang marinig ang sinabi ng kanyang ina. Pinapagalitan siya nito dati pero hindi tulad nito. Si Maria at ang lahat ng mga tauhan sa bahay ay nakatayo doon at pinapanood ang kanilang amo na tila napapahiya. Mami please. Naputol ang kanyang mga salita nang umalingaw ngaw ang isang malakas na sampal sa bawat sulok na ikinagulat ng lahat. Hinawakan ni Ellen ang kanyang pisngi. Kasabay ang malakas na paghikbi. Hindi mo dapat ginawa yun. Bata pa lang siya. Naputol ang sasabihin ng kanyang ama nang titigan ito ng masama ng kanyang ina. Ang kanyang ama ay laging nandyan para sa kanya. Hindi tulad ng kanyang ina. Ang kanyang ama ay hindi kailanman nakinig sa sino mang nagsasalita ng masama tungkol sa kanya. Minahal niya ako, hindi niya ako sinira. Hindi katulad mo, mami. Isang malakas na sampal na naman ang dumapo sa kanyang pisngi. Pero hindi siya umatras. Sasabihin niya kung ano ang gusto niya. Walang makakapigil sa kanya ngayon. Sige, saktan mo ko. Sampalin mo ko. Yan lang naman ang alam mong gawin sa akin, hindi ba? Wala kang alam tungkol sa akin. Sa paborito kong kulay. Paborito kong ulam sa aking mga takot at mga alalahanin. Wala kang alam. Namula ang mga mata ng kanyang ina. Sa kapangahasan ng kanyang anak, nasisihin siya sa maraming bagay. Naikuyom nito ang mga kamao sa galit. Kahiyahiya ka. Hinding-hindi ko maipagmamalaki na tawagin kitang anak. Kung hindi mo ako kinikilala bilang anak mo, hindi ko rin gusto na maging nanay kita. Habang lumalabas ang mga salita sa labi ni Ellen, ay agad siyang nagsisi. Kitang-kita niya ang sakit sa mga mata ng kanyang ina nang marinig ang mga sinabi niya. Agad itong tumalikod sa kanya at padabog na lumabas ng bahay. Bumagsak si Ellen sa sahig at hindi napigilan ang pag-iyak. Lumapit si Maria para suportahan si Ellen. Naawa si Jake sa kanyang bagong kaibigan. Nagustuhan niya si Ellen sa kanilang unang pagkikita at hindi niya kayang makita itong malungkot. Araw-araw niya itong binibisita. Sinubukan niya ang kanyang mga joke pero tila may tinatagong pait sa likod na ng mga ngiti ni Ellen. Ellen, tinuturing mo ba akong kaibigan? Tanong niya habang nakaupo sila sa damuhan na napapaligiran ng huni ng mga ibon. Ikaw lang ang naging kaibigan ko sa talang buhay ko. Nagsabi siya ng totoo. Kung ganon, bakit hindi ka masaya kapag binibisita kita? Alam kong nagagalit ka sa mga larawang yun. Ngunit sa darating na panahon, malaking balita ang darating. At makakalimutan ka ng mga tao. Hindi ganon kadali, Jake. Hindi ako pinapaniwalaan ng mga magulang ko at ni Troy. Pero bakit? kakausapin ko sila at sasabihin ko sa kanila ang lahat. Masyado lang silang exaggerated sa mga bagay. Bahagya siyang umiti at iniiling ang kanyang ulo. Ayoko nang magpaliwanag kahit kanino. Wala na akong pakialam. Pero nakita ni Jake ang sakit sa kanyang mga mata. Huwag kang mag-alala. Darating din ang lahat. Ang ibig kong sabihin, bulag ba silang lahat? Isang buwan pa lang tayong magkakilala. Pero wala pa akong nakikilalang tao. Na kasing totoo mo. Isa kang kayamanan, Ellen. At lagi mong tandaan. Kung hindi ka nila pinapahalagahan, sila ang kawalan, hindi ikaw. Bahagya niyang hinimas ang ulo ni Ellen. At sa wakas ay ngumiti ito. Napansin niya ang itim sa palibot ng mata ni Ellen. At ang maputla nitong mukha. Ellen, please. Sinasaktan mo lang ang sarili mo. Huwag mong hayaang gawin ito. Parehong sinubukan ni na Maria at Jake na pakainin si Ellen. Ngunit napakatigas ng ulo nito. Nakonsensya si Jake. Itinuring niya ang kanyang sarili na siya ang dahilan ng lahat. Ang kanyang pagdating ay sumira sa buhay ng kanyang bagong kaibigan. Ellen, hindi kita kakausapin kung patuloy kang kikilos ng ganito. Gusto mo bang patayin ang sarili mo? Walang sagot na narinig. Nakahawak ang mga kamay ni Ellen sa telepono habang nakatingin sa pangalan ni Troy sa screen. Alam ni Jake kung ano ang tinititigan niya. Paglabas ni Maria ng silid, ay sinundan niya ito at tinanong. Sinagot na ba niya ang tawag ni Ellen? Malungkot na umiling si Maria. Sabihan mo yung walang kaluwa mong amo. Sabihin mo sa kanya na pinapatay na ni Ellen ang kanyang sarili. Hindi ko siya kayang makita ng ganito. Dalawang buwan na rin ang nakalipas. Paano niya ito nagawang tiisin? Hindi ba siya ang asawa ni Ellen? Hindi ito alam ni sir. Masyado siyang abala sa kanyang negosyo. Kaya hindi niya ako tinatawagan noong nakaraang isang buwan. Kung ganun, tawagan mo siya Maria. Tawagan mo siya at sabihin sa kanya ang kalagayan ng kanyang asawa. Siya lang ang kailangan ni Ellen. Siya lang ang makakagamot ng sakit na nararamdaman nito. Tumango si Maria habang kapwa nakatitig kay Ellen na natutulog ng walang laman ang Matapos ang pagbabalik tanaw, napatitig si Troy sa nang aakosang mata ni Ellen. Nakita niya ang namumuong luha sa mga mata nito nang talikuran siya. Sino ang nagsabi sa'yo? Ang kanyang mga daliri ay nangangati na isiwalat ang isang bagay at ang kanyang kaloob-looban ay sumisigaw sa lahat ng sakit na kanyang kinikimkim sa kanyang loob. Mahalaga ba kung paano ko nalaman ang isang bagay? May mahalaga pa ba ngayon? Hindi lumingon si Troy at hindi rin sumagot. Ang pananahimik ni Troy ay nakakasakit na naman sa kanya. Sagutin mo ang tanong ko. Ginamit mo ko. Pinaglaruan mo ang katawan at damdamin ko. Biro lang ba ako sa'yo? Laro lang ba ako para sa'yo? Alam ni Troy na darating ito balang araw. Alam niya ang nararamdaman ni Ellen. Alam niya ang nararamdaman nito. Naniloko siya. Ngunit paano niya sasabihin dito na hindi niya intensyon na makasakit? Pero sa alinmang paraan, masasaktan niya pa rin ito. Hindi siya makatingin dito. Pinakinggan niya ang bawat salitang binitiwa nito nang walang reaksyon. Kailangan ni Ellen ilabas ang lahat. Yun lang ang tanging magpapabawa sa kanyang kalungkutan. Halimaw ka, Troy Princeton. Galit na galit ako sa'yo. Ang sumunod na nangyari, narinig ni Troy ang paghagis ng glass vase sa dingding malapit sa kanya. Tumagos ang maliliit na bubog sa kanyang pisngi habang sumisigaw sa galit si Ellen. Ang kanyang pasensya ay kasing taas ng bundok. Ngunit ang lahat ay may mga limitasyon. Ang pagbagsak ng kanyang galit ay mapanira. At alam niya kung ito ay ilalabas niya ngayon. Sisirain niya si Ellen kasama ang kanyang sarili. Naikuyom ni Ellen ang kanyang mga kamao sa galit. Kasabay ang muling pagbagsak ng luha. Akala mo kasi napakagwapo mo. At may pera ka. Kaya magagawa mo na ang lahat. Maaari mong tratuhin ang lahat na parang isang tanga at lumayo. Kinuha mo ang first kiss ko. Bakit ako? Naputol ang kanyang mga salita para ilarawan ang kanyang nararamdaman. Nalalabo ang paningin niya dahil sa luha. But still, she had a lot of energy to speak. Matulog ka na lang ulit. Bukas na lang tayo mag-usap. Alam niyang nahihirapan si Ellen na manatiling kising at magsalita ng mga kabastusan sa kanya. Kailangan ito ng pahinga ngayon. Lumakad siya palapit sa pinto nang bigla siyang pigilan ito. Matulog? Hindi ako makatulog. Hindi ako makakain. Hindi ako makalakad. Wala akong magawa. Nasaktan mo ako ng sobra. Sinira mo ako, Troy. Humagulhul siya at hindi makapagsalita. Sumabog siya na parang balon at walang naiwan. Winasak siya ni Troy nang wala itong ginagawa sa kanya. Napalingon si Troy kay Ellen. Nakita niyang nanginginig ang katawan nito habang pinupunasan ang luha ang mga mata. Sinabi ko bang huwag kang kumain? Hiniling ko bang huwag kang matulog? Hiniling ko bang mahalin mo ko? ba diba sa umpisa pa lang, nilinaw ko na na hindi kita mamahalin? Hindi ba't pinayagan kitang makipaglandian sa ibang lalaki sa likod ko? Sabihin mo sa akin, Ellen. Hindi ko ba ginawang malinaw ang lahat ng bagay noon pa man? Dumapo ang luha ang mga mata ni Ellen sa sugat sa mukha na hindi niya na malayang ibinigay niya kay Troy. Nawala ang isip niya sa kasalukuyang nangyayari dahil sa pag-iisip kung gaano ito nasaktan sa sugat na natamo nito kung gaano ito nasaktan sa kanyang walang kabuluhang mga kilos. Sabihin mo, Ellen, hindi ba't sinabi ko sa'yo nang hindi mabilang na beses kung gaano kita kinaiinisan bilang asawa ko? Ilang beses kitang tinawag na ugly duckling. Ilang beses na akong nagalit para kamuhian mo. Napatulala si Ellen nang tumingin siya kay Troy. Ginawa niya yun dahil gusto niyang galitin ako. Ellen, bakit hindi ko sinasagot ang mga tawag mo? Bakit wala akong sinabing kahit na ano tungkol sa pakikipaglandian mo? Bakit wala akong sinabi tungkol sa pagpunta ng boyfriend mo dito araw-araw? Bakit hanggang ngayon, hindi ko pa na itatanong sa iyo ang katotohanang ng sinasabi mo sa buong mundo? Hindi kita sinira, Ellen. Ikaw ang sumisira sa sarili mo, sa insecurities mo, sa selos mo ginawa mo to sa iyong sarili. Nanlaki ang mga mata ni Ellen nang mapagtanto ang ibig sabihin ng sinabi ni Troy. Totoo nga ba ito? Kasalanan nga ba niya? Lumapit si Troy sa kanya. Ang bawat salitang binitiwa ni Troy ay nagbukas sa kanyang mga mata. Napagtanto niya kung gaano niya nakulong ang sarili niya dito. Ellen, bakit sobra kang nasasaktan sa panluloko ko? Bakit ka nag ng sobra sa akin? Gayong ipinigay ko naman sa iyo ang lahat ng dahilan para hindi ka magtiwala sa akin. Lumapit siya sa harapan ni Ellen. Napatitig ang mga mata ni Ellen sa sugat sa pisngi nito. Inilapat niya ang kanyang mga daliri sa pisngi ni Troy. Naapektuhan siya sa pagkakalapit ng mga katawan nila. Ang kanyang galit ay naiwan lamang sa kawalan. Hindi ko alam, Troy. Hindi ko alam. I think I love. Inilagay ni Troy ang kanyang deliri sa labi ni Ellen para patahimikin ang mga susunod na salita na alam na alam niya. Hindi mo ako mahal, Ellen. Hindi mo alam kung ano ang pag-ibig. Huwag mong ipagkamali ang pagnanasa sa pag-ibig. Sabi niya, at iniligay niya ang kanyang isang kamay malapit sa tiyan nito. Ito ay pagnanasa, hindi pag-ibig. Para mahalin ang isang tao, dapat matutunan mo munang mahalin ang sarili mo. Ang mahalin ang hindi kagandahang mukha mo. Para mahalin ang payat mong katawan, gumalaw ang hinlalaki ni Troy sa labi niya. Ang mahalin ang walang prenong mga labi mo. Ang paraan ng pagtingin mo sa akin, ang lahat ng nararamdaman mong pagnanasa ay pansamantala lamang. At ang mga pansamantalang bagay ay hindi magtatagal habang buhay. Maaari kitang bigyan na kasiyahan, Ellen. I can make you feel at the top of the world with nothing to lose. Pero ang mga susunod na sandali, ayokong mahulog ka at masira. Ngayon alam mo na ang mga dahilan kung bakit kita iniwan sa pagitan ng maraming beses. Ang dahilan ng mga pagtanggi ko. Hindi kita itinatanggi dahil hindi ka masyadong maganda. Tinanggihan kita dahil hindi ako karapat dapat para sa'yo. Hindi iyon naisip ni Ellen. Napagtanto niya na ang lahat ay hindi tungkol sa kanya. Ellen, matuto kang mahalin ang sarili mo bago ka maghanap ng magmamahal sa'yo. Sa araw na matutunan mo ito, aayusin mo ang lahat ng kaligayahan na ikaw mismo ang nagtatapon. Hindi naisip ni Ellen ang ganitong paraan. Tama si Troy. Nilagay ni Troy ang kamay sa noon nito at nalaman niyang bumaba na ang lagnat nito. Sa wakas ay ngumiti si Ellen. At alam niyang bukas ay makikinig na siya kay Troy at matututong mahalin ang sarili. Masakit ba? Nag-aalala niyang tanong kay Troy. Nakangiti itong umiling sa kanya. Nagsisinungaling ka. Teka, kukuhain ko ang first aid kit. Pero tumanggi si Troy. Maliit na sugat lang ito. Pero Troy, dumudugo. Teka, hayaan mo. Ellen, anong sinabi ko sa'yo? Tungkol sa unang pagmamahal sa iyong sarili. Pero nasugatan kita, Troy paano wala akong pakialam. Bumuntong hininga ito at lumayo sa kanya. Malayo pa ang mararating mo bago mo matutunang mahalin ang sarili mo. Mahimbing na nakatulog si Ellen pagkatapos ng napakagandang gabi. Naupo si Troy sa kanyang study room. Tumayo si Maria sa harap niya habang nakatiklop ang mga kamay sa likod. Maria, ano ang kanyang pangalan? Mukhang natatakot si Maria. Ngunit sumagot pa rin siya sa nanginginig na boses. Jake Miller, sir. Bakit siya madalas pumunta dito? Mahinahon niyang tanong. Pero mas alam ni Maria na tinatago niya ang kanyang galit. Naging close silang dalawa, sir. Sabay silang naglalakad at nag-uusap. Pero kaibigan lang ang tingin ni Ma'am Ellen sa kanya. Si Jake ay isang pala kaibigang lalaki. Hinihingi ko ba ang opinion mo, Maria? Hindi niyo siya kilala. At maaaring nagkukunwari siyang sweet na tao. At pinayagan mo siyang makapasok dito. Hindi po, sir. Ang ibig ko pong sabihin, siya ang naghati dito kay ma'am nung nalasing si ma'am. Hindi po siya mapagsamantalang tao. Tinulungan lang talaga niya si ma'am. Tawagan mo siya at papuntahin mo siya dito bukas. Gusto kong makilala ang bagong kaibigan ng aking asawa. Okay, sir. Tatawagan ko po siya ngayon. May nakalimutan ka pa bang sabihin sa akin, Maria? May iba pa bang dahilan para malagay ang aking asawa sa ganoong kalagayan? Opo, sir. Bumisita po ang mga magulang niya. Pinagalitan si ma'am na kanyang ina. At sinampal po ng dalawang beses. Nalungkot si ma'am Ellen pagkatapos nun hindi na siya kumain at nagsimula siyang uminom. Alam ni Troy kung gaano ka sensitive ang kanyang asawa. Ipahanda mo ang sasakyan, Maria. Saan po kayo pupunta, sir? Pupunta ako sa bahay ng mga Ruiz. Kumain ka, iho. Magugustuhan mo ang lasa nito. Sabi ni Mrs. Ruiz na may malawak ng ngiti sa labi. Tumanggi si Troy nang makita ang buong pamilya na nakaupo sa paligid niya na sinusubukang maimpressya sa inihandang mga pagkain. Troy anak, ano ang dahilan mo at bigla kang naparito nang walang pasabi? tanong ni Mr. Ruiz. Dahil natatakot siya, na baka ito ay isang bagay na napakaseryoso. Yes dito. Malalaman mo ang mga dahilan ko. Sabi ni Troy at iniikot ang buong paningin sa paligid. Nakita niya ang iba't-ibang larawan ng pamilya doon. Ngunit wala si Ellen sa bawat isa sa mga ito. Ang ganda ng mga larawan at mukhang masaya ang lahat. Pero hindi ko nakikita si Ellen sa bawat larawan. Tumama ang nang-aakos sa niyang mga mata kay Mr. Ruiz. Habang ang lahat ng tao sa silid ay nagsimulang tumahimik nang marinig ang kanyang tanong. Troy anak, alam mo bang masyadong mahiyain si Ellen? Alam mo bang siya ang kumukuha ng mga larawan namin? Ngunit tumanggi siyang magpakuha. Tumango si Troy at nakahinga ng maluwag ang lahat. Troy, humihingi kami ng paumanhin sa ginawa ng aming anak sa iyo. Si Ellen ay masunuring anak. Ngunit kung minsan, gumagawa siya ng isang bagay na walang ingat. Bumaba ang tingin ni Mrs. Ruiz nang maramdaman nandito si Troy para lang pag-usapan ito. At ano ang ginawa ng iyong anak, Mrs. Ruiz? Tanong ni Troy. Mukhang hindi komportable si Mrs. Ruiz sa malamig na tono ni Troy. Troy Iho, pinasama niya ang aming pangalan sa pamamagitan ng pakikipaglandian sa ibang lalaki. Alam ng lahat ang ginawa niya sa ganoong lugar sa dis ng gabi. Pakiramdam ko ay hindi mo gaano kilala ang iyong anak, Mrs. Ruiz. Tumingin sa kanya si Mrs. Ruiz na tila gulat na gulat. Ako ang kanyang ina. Siyempre kilala ko siya. Sabi nito sa nakakalokong tono. But sadly, wala siya sa mood para doon. Stepmother Mrs. Ruiz, hindi ikaw ang kanyang biological mother. Ang kanyang mga salita ay nagpagulat sa lahat. Paano niya nalaman kung si Ellen mismo ay hindi ito alam? Anak, makinig ka. I'm sorry hindi namin sinabi sa'yo. Sinimulan ni Mr. Ruiz na magpaliwanag. Ngunit hindi pa handa si Troy na makinig sa alinman dito. Wala akong pakialam kung totoong anak mo siya o hindi. Ang mahalaga lang sa akin ay asawa ko na siya ngayon. At sino man sa inyo ay walang karapatang sampalin siya. Mukhang nabigla si Mrs. Ruiz. Umiiling siyang lumapit kay Troy. Makinig ka, iho. Maupo ka. At least marinig mo man lang. Hindi na ako uupo. At mawawala ang respeto ko. Kapag naglakas loob kang bastusin ang asawa ko. Makinig kang mabuti, Mrs. Ruiz. Dahil ayaw ko nang ulitin ang mga salita ko. Ang kanyang pangalan ay Ellen Princeton na ngayon. At bago mo sampalin ang aking asawa sa harap ng aking mga tauhan, naalala ko lang kung ano ang magagawa ko sa kumpanya mo sa isang pitik lang ng daliri ko. Troy, anak, makinig ka. Huwag kang magalit. Pasensya na talaga. Humihingi kami ng tawad. Nagmamakaawang sabi ni Mr. Ruiz sa galit na bilyonaryo sa kanyang harapan hindi ka dapat humingi ng tawad. Siya ang dapat, ang iyong asawa. Ngunit hindi humingi ng tawad si Mrs. Ruiz. Hindi niya gusto ang pagpapahiya sa kanya ng kahit na sino. Lalo na ng kanyang manugang. Hinding hindi ako hihingi ng tawad sa babaeng yun. Ako ang kanyang ina. Siya dapat ang humingi ng tawad sa akin. Hiniling ni Mr. Ruiz sa kanyang asawa na tumahimik ngunit hindi ito nakinig. Oh really, Mrs. Ruiz, sobrang yabang mo, at dahil din yun sa pera ng iba. Napangisi si Troy, nang mawala ang lahat ng kulay sa mukha ni Mrs. Ruiz. Anong ibig mong sabihin? Mrs. Ruiz, isa kang matalinong babae. Kailangan ko pa bang sabihin sa'yo kung paano mo pineke ang pirma ng ina ni Ellen? at inilipat ang lahat ng ari arian niya sa pangalan mo. Ang lahat ay natahimik nang mapagtanto nila ang tunay na kapangyarihan ng lalaking ito. Anong klasing lalaki ito? Bakit alam nito ang pinakamalalim na sikreto ng kanilang pamilya? Si Troy ay isang businessman after all. Paano mo aasahang magpakasal siya sa isang babae kung hindi niya alam kung sino ang pinakasalan niya? Kay Ellen din ang kumpanya mo. Kung hindi ako nagkakamali, hindi ba Mrs. Ruiz? Hindi makapagsalita si Mrs. Ruiz. Hindi niya ito kayang gawing maging kalaban dahil hindi niya ito madaling masisira. Iniwan ni Troy ang lahat na tulala. Isinara niya ang botones ng kanyang coat at lumabas ng kanilang bahay. Ngunit bago siya tuluyang umalis, ay nag-iwan siya ng huling babala. Inaasahan ko na tatanggap ang aking asawa ng isang tawag sa paghingi ng tawad mula sa iyong panig, Mrs. Ruiz. At ayaw na ayaw ko na pinaghihintay ako ng mga tao. Thank you guys for listening and watching!